Lancer 4, daghang salamat. Nagikompose sa itong mga sitio. Lower Camis, Zone 1, San Isidro, Lower Dulaon, Impaongo, Upper Dulaon, and forever home. Up next, Freddy, ang atuang presentation sa ika-4. ang LGBTQ Lumpia and Somerville. And of course, ang Patpa. Yes, and we would like to thank our sponsors again. Jensen Land and Realty Development Corporation. Nature Spring. Justin Heights. RMCC Group of Companies. Ria Homes. Liberty Land Corporation. Tomorrow Castronuts. Time Out Lechon. TM. Mayor Rolando Clarix Uy. Glow. Pedro de Oro. And Tropics Gas. Thank you so much to our sponsors. Pinunto ng punta sa itong lain isang activity tomorrow ang mag-start sa alas 6 sa buntag ang atuang misa. Inood ka na, friend, hindi sa covered court ang atong venue sa misa. And then ang civic parade. No? So wala tayo activity unya. Wala disco kaya para Pagkaugma pa. So i-save na to ang atong energy para ugmas gabi. ang mga settings ninyo ugmang gabi ugma. Kana kay pang showdown. Katong mga ugan na kaayo time na ninyo. Para mabasa naman. Mabasa-basa ka ugma. Oo. Diba? So ready na ba ang tanan? Okay. Please welcome the Blaster 2! Wala ka ba kayong mga kamay dyan? Mana ni kayo mga kapatid? Ang mga LGBT.
Okay, hagyo na to ang cluster 1. Asa naman? Okay na sa itong pangutanon. Tagsa-tagsa. Tagsa-tagsa lang ta guys. Kaya ano man. Malibok ang Okay? malibok ato mga judges. Ha? Ayaw ko sa atong crowd, no? Hindi na to utangan na crowd. Tawagon na to tagsa-tagsa. Excited. Excited ka sila, Frenny. Sayawi sa dito, Frenny B. Ladies. Again ha. Once again, kung ako tawagon ang inyong cluster number, meaning kamo ang buhaton sa tunga. Okay? Is that okay? Alright. So, ang Lord niya mapunta sa cluster 5, and then showdown tayo mo after sa cluster 5. O ka na nga to ang pamaagi. Trainers, palihog ko assist sa tungpin. Ha? Sige, mo balik ka sa cluster. Ready? Cluster 1. Cluster 1. Pwede ba lang kayo mag-standby si cluster 1? Sa tunga-tunga ka? Kinsay control sa atong music. Tanaw lang sa amo kung ato nang ipahinayan para madunggan mi ha. Tawagon din atong next natong performer. Kadili man ta magtungog. Ha? Pagsinyas rami. Ladies and gentlemen, our festival queen cluster